Uwi na ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda. Hello, good morning. Marinaga po giraray sa gabos ng mga parantabay. Welcome po sa saro naman edisyon, presentasyon kan programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Atod po sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Okay, maray na mauran-uran na aga. Kan po kan nakaaging aldaw. Mauran-uran, digdi sa tuyang lugar, dahil kan dara siguro ni kan epekto kan bagyong paeng. Okay. So, ini po si Edgar Parameda. Ini po muna sa mga kasabay mo yung pagkaaga. After pirang episodes na dahil kita, kasabay ang partner ta, si Professor Seth Di Matera. Kita naman ngunyan. Sabi sa ko ni Professor Seth, ika naman nga tabi. Namimiss ka na ngayakan mga parantabay. Oh. Dahil, ngayon kayong pagkaaga, may sarap kitang special na bisita. Sabi ko, nakatuga na ako. Na ako niya ako ma-interview po sa imo. Mara nga ito na postpone so, sa moyang meeting yun na pagkaaga. Anyway, sa ito yung mga introduction, siyempre pa, gusto niya itong paabutan ni Norabuena pa sa salamat. Asin pa umustahan sa mga pagriba dyan sa Laucan Bicol University, BU family. Sa Panginoon, of course, kan sa moyang presidente si Dr. Arnulfo M. Mascareñas, an sa moyang mga VPs, lalo na an sa moyang VP for Research Extension Management Office, si Dr. Luis Samano. Siyempre pa an sa moyang director sa Extension Management Division, si Professor Rowena Weng Soylo. Okay, si Janjan, Tontot. Kadakol kita mga i-acknowledge sa mga pag-iribata sa Laucan Bicol University. And of course, siyempre pa, sa yung mga teaching and non-teaching personnel sa Laucan Bicol University. Kami po ngunyan sa BU Olympics. Yan, po pakasudma. Uy, so nagiriling sa FB Live. Sana na-appreciate po nindo. So pagbabalik kan hataw 2022 kasudma. Nagpuan-puan sa mo yung BU Olympics sa paginin parada. Maski mauran. Diretsoan sa moyang parada, nagpun kami mga alas 3, sagod dyan mga alas 6 din pagkabanggi sa laog kan, compound kan Bicol University. So, sports complex, Canalbay, and Bicol University, yan. And then, followed by the messages, yan. And then, sunod na, so, the great hataw. Participated by thousands of students niya mo, gikan sa 16 campuses or 17 campuses kan Bicol University. Okay? So, ngunyan, nagpapadagosan sa moyang karawat. Nagpapadagosan sa tayong iba-ibang sports events. Pa lang na 2022 Certified Public Accountants Licensure Examination o CEPALE. Na kung saan po an sa moyang college and BU CBEM, okay, nakasabay naman sa top 10 accounting schools na dakol ang mga nakapasar na accountant. Yan. Congratulations sa mga newly passed accountants diyan sa Bicol University College of Business Economics and Management. Ang passing percentage mi po diyan sa BU nasa 51.25% as against sa national passing percentage na 25.84. Yan, nakaproduce kami nin 34 mga bagong CPAs ngunyan. Sa top 10 accounting schools, pang-apat po ang Bicol University, Daraga Campus.
Okay, Enot Tigdi and UST, University of Santo Tomas, University of San Carlos, De La Salle University kan Manila, and pang-apat po, we are proud na Bicol University Drug Campus. Yan, may panter yan. Na pang-apat ang Bicol University sa top performing schools pag-abot sa accountancy, sa Certified Public Accountants Licensure Examination. Sa gabos ming mga nakapasar sa Sipale or ining licensure examination para sa pagiging certified public accountant, congratulations. Yan. Congratulations. We are very, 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 very proud sa Indo na mga bagong accountants kan Bicol University. Sige. Tama na yan mga kinunyantulan yung mga in-approve siya ang training pagkakataon na ini. Okay. Sa samuya pong pagbabalik, may bisita kita. This time, matukar kita kan may kinaraman sa salud. Matukar kita may kinaraman sa medisina. Matukar kita mga tugang may kinaraman sa karahayan kan sa tuyang lawas. In short, may kinaraman po sa medisina. Okay. Yan po, sa muyang didiskuturon, makalis lang kanagkapirang pagiromdom. Protektado ka na ba sa iba't ibang uri ng sakit? Sa panahon ngayon, dapat may matinding proteksyon. Markwell Isopropyl Alcohol with Moisturizer. Ito ang matinding panangga, matinding depensa ng ating mga kasangga. Markwell Isopropyl Alcohol. Malupit pumatay ng mga germs at viruses na sanhi ng iba't ibang uri ng sakit tulad ng diarrhea, sipon, trangkaso at marami pang iba. Maging protektado sa lahat ng oras. Depensahan ng katawan. Markwell Isopropyl Alcohol with Moisturizer. Another quality product of JMR Marketing. Call him now at 0947-645-3153. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So pag inom niyo po nitong iBerry, Hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglang mangyari. Laging makinig sa radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, FIVOX, Pag-asa, MGB at ibang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o e-balde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo, at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain, at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills, at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM offices at local DRRM offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyong anumang oras. Sa camp, Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City, Albay, sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yupo. Maaring tawagan ang hotline number 742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Kung Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee dahil sa tabang ni Kong Joe. Dito sa Legazpi United Electronics, Paskong Pasko na! At ngayong Pasko, meron kaming handog pamasko sa inyong lahat! Merry
Isang buong Pasko dito sa Legazpi United Electronics. From December 1 to 31, 2022, we are giving away 15 to 50% discount sa lahat ng inyong electronic needs. Sa Legazpi United Electronics mo lang mahanap ang mga bagong electric fans, TVs, amplifiers, stereo mixers, AVRs, mobile sounds and lights, solar items, speakers, inverters, equalizers, video synco at marami pang iba. Legazpi United Electronics, located at 191 Magallanes Street, Legazpi City. For more inquiries, please call or text 0956-635-6163 or 0993-865-1207. Or you can visit our official Facebook page at Legazpi United Electronics. Legazpi United Electronics, pamaskong handog electronic sale. May quality na, affordable pa. Per DTI Fair Trade Permit Number R5 ALB 31 Series of 2022. Magdangog sa Radyo Veritas Legazpi, 94.7 Spirit FM Legazpi. Magdalan sa Veritas TV, as in Facebook Live kan Radyo Veritas Legazpi. Para sa Samuyang, Aguinaldo and Christmas Mass Coverage 2022, December 15 to 23. Misa de Aguinaldo, December 16 to 24. Misa de Gallo, December 24. Midnight Mass, December 25. Christmas Mass, December 31. New Year's Eve Mass. And January 1, New Year's Day Mass. Aguinaldo and Christmas Mass Coverage 2022. Live hali sa mga manlain-lain na parokya kan Diocese kan Legazpi. Merry Christmas mga katiwala. Aguinaldo and Christmas Mass Coverage 2022 is presented to you by Via Maria Press, Vita Catholica Bookstore, Verbum Creatives, Attorney Alex De Pomuceno, Dean, BUCSSP, and Family, Miss Elsa Mead, Mr. Abner Brigino and family, Congressman Fernando Didi Cabredo and family, 3rd District of Albay, Mr. Levy and Mrs. Teresa Ching Mata of Chicago, Illinois, Engineer and Mrs. Mac Pavia and family. Also brought to you by Congressman Alfred De Los Santos, ang Provinciano Party List, Miss Vem Latino of Hong Kong, Obdula E. Rojas and family, Concepcion Arjona and family, Nelly Narciso and family, Vice Mayor Junji Haushan of Daraga Albay, Ma'am Catherine Manahan and family, Legazpi Grace Home Builders and Supply, Honorable Paul Chino Garcia, Mayor of Ginubatan Albay, Dr. Antonio Gary Zamora, Taike Boutique Hotel, Legazpi City, Lucky Fortune Seafood Restaurant, second level, SM City Legazpi, Cuisina Taike Seafood Restaurant, Legazpi City, The Mansion, Events and Rental Place, Rawis Legazpi City. Sige, balik na kita ligdi sa tuyang programa. Oras niya itong mga tugang eksaktong 16 minutos makalampas alas 10 nin pagkaaga. Yan ang tagparahaloy. Yun na ini. Okay, this morning, yun na pagkaaga, may bisita po kita as usual sa tuyang programa. Ligdi po sa tuyang programa ang pang-edukasyon at pangkabuhayan. This time, sa tuyang pong bisita, matukar may kinaraman sa medisina. Hali ko na po siyang midbid. Pun pa kayo sagod siyang unyan. Sa tuya pong bisita ng pagkaaga, si Dr. Ofelia M. Samarsi, sa pangunyan ang Dean, kansamuyang Bicol University College of Medicine. Doc, good morning, marinaaga po. Hey, good morning, Dean Ed Barameda, ang Apo. dulo ko, si Bem. Opo. Unang-una, I want to greet good morning sa lahat ng mga nakikinig, nanonood sa Radyo Veritas, my favorite radio station. Of course, sa lahat ng mga taga Bicol University at lahat ng mga taga-pakinig na kahit hindi kasama ng Bicol University, meron ho kaming napakagandang balita na gusto namin ipaabot sa lahat ng mga nakikinig at nanonood. Okay. Na very excited po ang College of Medicine na i-share ito sa inyo lahat. Sige po, Doc. Alam niyo naman, this is about medicine. Apo. Because unang-una, dahil dun sa pandemic, nagkulang talaga ang mga doktor. Ang iba sa kanila namatay. At dahil sa dumami ang kaso ng COVID, at napabayaan din yung mga non-communicable diseases, yung mga sakit sa high blood, stroke, heart diseases, yung mga iba-ibang sakit, nangailangan ng sobrang daming doktor. At dahil dito, pag-alaman ng gobyerno na kulang talaga tayo ng doktor. Na sabi ng DOH na we need about 92,000 doctors in the whole Philippines to catch up with the need for doctors. Konting-konti lang kami, hindi kami nag-20,000
medicine or sa Mhm. pagmimedisina. Alam naman siguro ng lahat na mahirap maging doktor, Mhm. hindi lang dahil ito ay napakahirap na kurso, pero dahil ito ay mahal. Hindi lahat ng panahon ko halimbawa, kailangan mo daw malaking pera, kailangan mo maging mayaman para ka maging isang doktor. Mhm. Pero napatunayan ko to kasi kami ay kahit isang tuka, sobrang mahirap, pero naging Mhm. doktor ako Mhm. dahil sa isang scholarship ng gobyerno. Yung panahon na yon, in the early 80s, it was called the State Scholarship Program. Mhm. Pero ngayon, mayroong same or similar na programa na nilabas ang gobyerno. Napakaganda niya kasi libre lahat. Mhm. Mas maganda pa doon sa na-avail namin na benepisyo nung ako ay nag-aral ng state scholarship sa medisina. Mhm. Yung panahon na yon, mahina. Mhm. Medyo Okay, mahina daw ba ang sound ko? medyo ano po, manipis yung sound mo tabi, Doc. Manipis siya. Aha. Sige, Baka na. pwedeng mag-granary po siguro sa ano sa mic or sa ano. Medyo po manipis. Aha. Kaya ba nating adjust diyan sa ano sa technical? Hello, adjust ako, lalapit ako. Apo, siguro ng konti. Okay na po ba? Medyo Mas okay na. Sabi ng technical namin, Doc, medyo okay na po. Sige po, go ahead, Doc. pasensya na. Aha. Yung good news na sinasabi ko is, Aha. nung panahon namin, mayroon big state scholarship, pero isa lang sa bawat region ang kinuha. Ako ang nakuha sa Bicol nung ako ay nag-aral noong 1982. Mhm. Pero ngayon, 5 milyong piso, 5 million pesos ang nilaan ng gobyerno. 500 million, I mean. Mhm. 500 million ang nilaan ng gobyerno para sa mga mag-aaral na gusto mag-aral ng medisina. Mhm. Pero kulang ang nag-a-apply sa medicine, sa College of Medicine. Marami rin ang mga bagong eskwelahan, mga state universities and colleges na nag-open na rin ng College of Medicine para rin matugunan ang kakulangan ng mga mag-aaral ng medicine. Mhm. Sa ngayon po, halimbawa kami dito sa College of Medicine ng Bicol University, nag-allot kami ng slot na 105. Ngayon po 91 lang po ang nakuha namin o ang nag-enroll na nagtuloy ng first year. Halos lahat sila nag-qualify doon sa scholarship. Mhm. Pero naisip namin mga faculty ng College of Medicine na itong programang ito ay magiging makahulugan kung ito ay ma-share namin ang opportunity na to sa mga mahihirap din. Mhm. Hindi lang doon sa mga mayayaman. Mhm. Kasi I did a survey for our incoming first year students as well as the other levels in the College of Medicine at saka yung mga nagtatap sa eskwelahan namin lalo na during the pandemic. Opo. Karamihan sa kanila may kaya din. Mhm. Yung mga naging successful na nasa top ng klase, Mhm. these are the students who have a relatively high income. So parang during the pandemic, napalala pa siya, malaki ang factor ng economy at saka yung accessibility to the para mag-aral. Mhm. Kaya ang gusto namin sa College of Medicine, kami ang pupunta sa mga barangay, kami ang pupunta sa community, Mhm. kami ang pupunta sa eskwelahan para matulungan namin yung pangangailangan ng mga kabataan na gustong maging doktor. Mhm. At hindi lang po sila pupuntahan namin. Itong programa na binukna namin ay tinatawag naming medisina para sa lahat dapat. It's a highly inclusive program or project, which means that we have to provide opportunities, equal opportunities, even for poor children or students and families Mhm. para kahit man lang paano, bawat isang barangay or isang community, isang town, magkaroon ng doktor. Kasi ngayon, sobrang kulang talaga ang mga doktor. Mhm. Pero kailangan yung mga, itong mga estudyante na to na nag-aaral sa high school halimbawa, because yung high school ang target namin na tulungan, lalo na yung nasa senior high school, kasi sila yung mapupunta sa pagkukulehiyo. Mhm. Ngayon, kung sila ay hindi naman nila alam na pwede pala sila maging doktor, Mhm. o kaya kahit gusto nila maging doktor, hindi nila alam kung paano ba maging doktor, Mhm. paano ba makapasok sa Bicol University, Mhm. paano ba matanggap ng scholarship na yan na binibigay ng gobyerno, Mhm. it's going to be unfair Mhm. doon sa mga bata na deserving, matatalino sila,
pero wala silang kakayanan Mhm. na makapag-aral ng medisina. Ngayon, dahil sa karanasan ko bilang galing sa napakamahirap na pamilya, Mhm. ako ay naging doktor, cardiologist ako ngayon. At dahil ako ay naging doktor, nakat ko yung cycle of poverty sa pamilya namin. Mhm. Hindi naman kami sobrang yaman, pero natupad ng mga kapatid ko yung kanilang pangarap din na magkaroon ng magandang edukasyon. At talaga, alam ko sa buong mundo na talagang ang solusyon sa pagkat ng poverty is really education. Mhm. So, yung 4 na Sustainable Development Goals na iminuknaan ng United Nations ay nakasaad talaga doon na solusyonan ang kahirapan, solusyonan ang kagutuman, bigyan ng magandang health ang ating mga tao, at Mhm. pang-apat ay quality education. Mhm. So lahat ng 4 na to i-address namin dito sa aming programa na tinatawag na Mapalad. Medisina para sa lahat dapat, or magandang edukasyon para sa lahat dapat. Ayun. So, ini So, pala, gusto namin share at natutuwa ako kasi binigyan kami ng opportunity na ito ay go on public kasi nilaunch natin to last month through the Extension Development section ng Bicol University, Bicol University as a whole, not just sa College of Medicine. At si Ma'am Weng, ang aming napaka-importante, napaka-halaga na tao na tumulong sa amin. Ang aming coordinator sa research extension, si Dr. Hildo Dubice. Mhm. So, ginawa namin, nilaunch namin nung aming 10th year anniversary sa Bicol University. Ayun. So ito pala, Doc, yung konsepto ng medisina para sa lahat dapat or mapalad, na mag-create tayo ng awareness para doon sa mga would-be doctor sa senior high school, then telling them ito yung programa ng gobyerno na merong allotted fund and merong suporta na ibibigay until such time na makapasok sa Bicol University and until such time na makapag-practice, and matarget natin na sa isang community lamang o kahit sa isang barangay siguro merong doktor. Para ganun ba, Dok, yung parang arog po ganyan ang konsepto kaning Mapalad project? Totoo yan. Mhm. Totoo yan. Mhm. Kasi ang gagawin namin dyan is Mhm. mamimili kami or pwedeng mag-apply Mhm. ang mga interested na eskwelahan, interested na mga communities, Mhm. towns, or barangays. Mayroon na kaming mga napili, pero hindi naman yon nakafocus lang doon sa napili namin. Mm. Yung mga interested, open to sa public kung Mhm. sino man ang gusto na mag-avail ng aming partnership with them. So this is a type of partnership sa Bicol University College of Medicine na wherein tapit kamay kami sa kanila para matupad nila yung pangarap nila na maging doktor din. Ayun. Kasi kung mayroong isang doktor sa pamilya, makakagaan yon sa Tama. kanilang kabuhayan, Mhm. makakatulong din sila sa ibang tao, makakatulong sila sa community, at higit sa lahat, makakat talaga yung cycle of poverty sa pamilya nila. Mhm. Matutugunan yung mga pangailangan sa mga kailangan sa health ng Ayun. kanilang mga pamilya at sa community na din. Oho. Kaya nakaka-excite ito kasi Yan. malaki po ang tulong ng gobyerno sa ngayon dito. Ayun. Kaya Oo. dapat samantalahin po natin na hindi lang yung mayayaman ang pwedeng maka-avail nito. Oho. Dapat yung mga magagaling na mga bata, or Ayun. ang iba ho kasi, dahil sa kahirapan, hindi nila alam magaling pala sila. Or hindi pa sila gaanong magaling. Pero alam ko sa aking napagdaanan na kahit hindi ka masyadong matalino, pag gusto mo talaga, mayroon kang objective na ito ang gusto mo marating, mararating mo yon. Mhm. Kaya hindi ang pag-aano namin ng programa sa kanila, tuturuan namin sila mag-goal setting. Pangarap. At yung pangarap na yun, kung paano matutupad yon. So bibigyan namin sila ng skills para matuto silang mag-aral, na makafocus sila, for example, in science and technology. Okay. Hindi lang ito para sa medisina, pwede rin sila sa ibang kurso kung magaling sila sa science at saka sa technology na napakahalaga ngayong panahon na maiangat natin ang capacity, ang skills ng mga kabataan para hindi naman sila mapunta dun sa mga masasamang bisyo, di ba? Aha, So, dapat ma-train sila na bata pa lang, mangarap na sila
at dapat gawin talaga nila kung paano magkaroon ng excellence. Kasi yan din naman ang pillar ng Bicol University, excellence, scholarship, leadership, and service. So itong ginagawa namin is parang ito yung aming serbisyo na gusto namin ibigay sa community, sa Bicol region, or even nationwide. Kung ma-cascade natin ito nationwide at malaman ng iba na pwede pala may ganitong project na ang isang universidad gaya ng Bicol University ay pwedeng mag-reach out sa community para sa ikagaganda ng buhay ng mga pamilya, para matupad ang pangarap ng mga kabataan. Yun. At gusto kong ang medicine. Kasi ang medicine, ang isa sa mga napakamahal na kurso at napakahirap din pumasok sa kurso na yan. Pero sinasabi ko sa mga bata dyan nakikinig, yung mga magulang dyan na nakikinig, walang imposible kung gustuhin natin gawin. Kaya kailangan ho natin tutukan ang ating mga anak at yun po ang ituturo namin sa inyo. Kung paano magkaroon ng mga anak na nakafocus sila sa pag-aaral nila at mayroon silang pangarap sa buhay at ito ay matutupad para sa kanila. Okay. So, ako Dok, nasubaybayan ko talaga yung ano mo, kung paano ka naging doktor, kung paano yung mga pag-isikap mo, pati sa mga tugang mo, nasubaybayan ko, plus yung mga giri mong projects kayo, yung titawan mo gamin paglaom sa mga ina na, pero may kuha ka mo kayo, yung project na featuring some of the prominent personalities na talagang nagpuon man sa puon na sagod sa naging midbid sila sa syudad, naging professional, and para bang big pahiling sindaan modelo na bakong imposible sa mga TOs, sa mga pobretang mga kabayan na mga rap pag-aram kayo. Buhay pag-asa ba yung Doc? Parang ganun sa project nito kayo ito. Now, Storya ng pag-asa po. Istorya ng pag-asa niyan, na future yun. So, digi po sa mapalad project tao, ang mangyayari po, madamang kita, as part of the extension program staff, madamang po kita sa mga barangay, madamang kita sa mga organizations, madamang kita sa LGU, for them to inform na meron kaming project, and then later on, pwede kang maglaog sa Bicol University to proseso kang buset, and then pag nakalaog na kamo, then duman na kamo iti-train kang College of Medicine hanggang mautugtas sa pagiging doktor until na i-deploy ito na sa mga iba-ibang lugar para magamit. Tapos sabi mo po nga sa bago, 92,000 ang kulang tang mga ang kaipuntang doktor, pero sa tunot 20,000 lang. Ganoon po kandok ang mangyayari, mababa ko nito sa grassroots, patataas para makalaog sa Bicol University. Yes po, oo. So magsisimula po tayo, gusto nga sana namin, magsimula tayo sa elementary. Pero sabi elementary. natin, if we want to have something na mas madali, sa high school, sa senior high school, okay. Kasi doon yung may mga STEM program. Pero syempre nakaka-frustrate kasi hindi sila pumapasa ng NMAT. Kasi sa in the whole country, ang pinaka-prime na importante na obstacle sa pagpasok ng medicine ay pumasa sila ng tinatawag na National Medical Admission Test. Ang NMAT po ay ang passing rate in the whole Philippines is 40. Pero ang ating Bicol University College of Medicine, 65 ang kailangan. At para ho sabihin sa inyo, kahit mga honor students hindi nakaka-65. So, mahirap makakuha ng 65. Kaya kailangan po namin i-train sila. Bukod po sa tutulungan namin yung mga senior high school na they will be able to develop the skills, how to study, how to actually think ahead, how to make themselves be competitive with the rest of the world. Kahit mahirap sila, kailangan po natin sila bigyan ng programa. At kailangan i-increase natin yung kanilang interest at commitment nila na kung ito ang pangarap nyo, kailangan pagtatrabahuhan nyo. Wala namang libre yan na hindi mo talaga pagtatrabahuhan. So ito yung gagawin namin sa mga estudyante sa senior high school. Pero at the same time po, kailangan din kaagapay ang mga magulang. So yung mga parents, kailangan din pong mag-participate, yung LGU, yung mga barangay officials, kailangan din tumulong. So ito ang napakagandang programa ng Bicol University College of Medicine kasi isasama natin yung buo. So parang this is a form of a transformative type of project or strategy na gusto talaga namin na may mangyari doon sa grassroots. Mayroon talagang mangyaring maganda na talagang makakat ang cycle of poverty, mag-i-improve po ang kalusugan nila.
Kasi tuturuan din po namin sila kung paano mag-self-care, Mhm. kung paano gamutin ang ganitong mga sakit para maintindihan nila anong kahalagahan ng bakuna, Mhm. anong kahalagahan ng mga health programs ng gobyerno. Kailangan maintindihan po nila yon. And that way, magkakaroon po sila ng interest. Ganito pala ang pagdudoktor. Malaman nila how it is to be a doctor. Mhm. Ano ba talaga ang ginagawa ng mga doktor. Mhm. At saka, kailangan malaman niya what lies ahead. Mhm. Kaya, napakaganda kasi involved po dito lahat ng faculty ng College of Medicine. Oh. Right now po, we have a complement of 26 full-time faculty sa College of Medicine Mhm. na napakasipag po, may mga puso at gusto po talagang tumulong sa mga communities natin. At Mhm. ang programa po, ang curriculum talaga ng Bicol University College of Medicine is pang-community. Yun po ang specialty ng College of Medicine ng Bicol University because we need to transform the community so that the lives of the people in the community will be much, much better. And only then we will be able to say that we have really contributed to the community. Kasi kung walang transformation, kunyari, bigay lang tayo ng bigay or kung ano lang ginagawa natin sa community, Mhm. pero hindi naman nagbago yung buhay ng mga nasa Yun. komunidad, useless po yung gagawin natin. And we Ayun. want something more permanent that we want to give to the community. And this is a gift. Parang ngayong Christmas, special namin na Christmas gift sa community, itong mapalad na ito. At Ayun. sana po ay through Veritas po, matulungan kami na i-cascade talaga sa kanila, yung i-communicate na talagang mangyayari kung talagang gagawin nila. Nakakuha na po ako ng mga sponsors, for Mhm. example, for the poor, interested to go to medicine, for us to have free national medical admission test review for them. So, hindi kakulangan. Gusto kong sabihin sa mga mahihirap na estudyante, dapat ang kahirapan ay hindi hindrance para matupad ang kanilang mga pangarap sa buhay. Kaya, maghahanap po kami ng mga makakatuwang namin, makakatulong para mag-provide po ng mga needed na pera or mga skills para ma-achieve po nila na makapasala sila sa EGMAT. Kaya magsisimula na po ba pala kami sa College of Medicine mag-accept ng mga prospective enrollees by January. Pero Mhm. syempre, itong gagawin natin sa mapalad, gusto namin na magsimula ito sa senior high school. Pero yung mga college students are also welcome to join Mhm. because yung sa kolehiyo, dahil ang medicine ko is a postgraduate level, Mhm. we need to have college graduates of a 4-year para baccalaureate degree. Sa medicine po ng Bicol University, hindi po nyo kailangan na mag-aral ng science or technology course. Mm. Pwede po kayong mag-enroll sa medicine kahit kayo ay nakatapos ng ibang kurso na hindi science, yung mga science-related. Pwede po kahit mga arts. So, yung mga nasa SIDEM na mga top-notch nyo, pwede rin mo sila mag-medicine kung gusto nila. Meron kami, ang nagtatap naming estudyante ngayon sa first year, graduate ng computer. Oh, I So, see. Oh. kahit mga IT graduates na gustong mag-doktor, pwede ho. Mayroon kaming graduate ng field. Mhm. Mayroong graduate ng mga humanities courses. Mayroon kami mga engineering. Oh. Mga engineers na sila, pero nag-medicine pa rin ho sila. Okay. So, wala hong limit basta nakatapos ng 4-year course. Pwede Ayun. sila mag-medicine. Ang Oo. kailangan lang po nila is makapasa sila ng ENMAT at makapasok sila syempre doon sa mga estudyante na magka-qualify dito sa College of Medicine sa Bicol University. So magsa-start na po kami ng admission process, application process pagdating ng January. Gusto naming agahan po para mas makuha namin yung mga mabigyan ng chance yung mga bata, mas maraming makaka-apply kung mas mahaba ang enrollment period at preparation nila para mag-enroll. Okay po. So, gusto ko rin pong sabihin na mayroon ng programa ang CHED pero hindi pa nila nilalabas officially. Pero gusto ko na lang sabihin, hindi pa to official pero good news na to para sa akin. Excited na ako. Sige po. Mayroon na pong move ang CHED wherein gagawin na po nilang 6 years ang College of Medicine. Oh. So, hindi na po for 4 years na pre-med, 4 years na postgraduate. So, pag naging 6 years, parang internet program ng UP. Mhm.
So, magmula na ho sa high school, papasok na sila straight na sa medicine. So, it will be a 6-year program wherein they will cut short the pre-med. I think it's just right because tapos na sila ng K-12, di ba? Yes, And senior high school. So, that will already happen in other countries. Lalo na sa UK, ganun din ang programa nila. Wherein naka-shorten talaga yung College of Medicine. Ito ay dahil kailangan nga natin ng doktor. So, yung 2 taon na masisave para lang ho maging doktor na itong mga to ay napakahalaga na po iyan. At gusto ko rin ho i-share, baka kasi magtatapos na ang aking 1 hour lang tayo. Okay lang po, Doc. Mahaba pang oras natin. Yung magandang programa ng CHED. Kasi yung CHED po, salamat pala sa gobyerno kasi meron silang napakagandang program. Alam niyo po ba na ang mga estudyante namin sa Bicol University College of Medicine, halos lahat sila libre. Ang hindi lang ho libre, yung ayaw ho tumanggap ng scholarship. Kasi may mga mayayaman na ayaw nilang mag-return service. Ayaw nilang magbayad. Kasi mayroon ho itong kaagapay na return service. So, kung mayaman ka naman, ay pwede namang i-give up yun kasi baka ayaw mong matay up doon sa return service. Okay naman yun. Pero otherwise, most of our students have received scholarship. That's from first year to 4th year. At ngayon, dito sa tinatawag nating MSRS program, Medical Scholarship Return Service Agreement program, ito po ay napakagandang programa kasi ito ay para mong binibigyan ng bayad yung mga bata para mag-aral. So, libre lahat, tuition fees, may allowance, mayroon kang marireceive na pera na mas malaki pa kaysa ikaw ay magtrabaho. So, kung magaling ka ngayon, I mean, this is a wise decision. Ikaw matalino, may anak kang gusto mag-doktor, kahit po sila nagtatrabaho na, pwede pa rin sila mag-doktor. May mga estudyante po kami, ang edad, mga 30s na. Kung ako ay din sa kabila, mayroon kami estudyante na nasa 40s na. May mga estudyante dati sa aming BCCF dati na mga retired na mga nurses sa Amerika. Gusto nilang doktor. So, or mga retired na military sa Amerika, pero pumupunta sila sa Pilipinas kasi ang Pilipinas isa sa pinakamagandang mag-aral ng medisina at napakamura. Pinakamura yata yan sa buong mundo mag-aral dito. Pero ginawa ng libre ng gobyerno. So, napakagandang balita. So, gusto nyo i-rundown ko kung magkano ang makukuha ng isang scholar na makakapasa. Ang importante lang una, makapasok sila sa College of Medicine. At 24 lang ang kolehiyo na nag-qualify. Ang natutuwa kami kasi ang Bicol University, isa sa 24 na mga eskwelahan na nag-qualify para mag-avail o makatanggap ng mga estudyante na makaka-receive ng MSRS or libreng pag-aaral sa medisina. Isa ho tayo sa 12 na SUCs. Kasama ho yung Mariano Marcos sa North, University of Northern Philippines, Cagayan State University, Bicol University, tayo lang sa Bicol Region, yung Western Visayas sa Iloilo, Cebu Normal University, University of the Philippines, at saka Western Mindanao State University, University of Southeastern Philippines, Mindanao State University, University of the Philippines, Manila, at saka yung Mindanao State University in Iligan. So, isa ang Bicol University sa recipient nitong congratulations. Na napakaganda. So, sasabihin ko na yung kung magkano ba ang mga marireceive. So, pera ho, Doc? sa libreng tuition fees, sila ho ay magre-receive ng book allowance sa isang taon, 26,000 pesos. Malaki-laki And uniform allowance na 7,000 pesos. Miscellaneous allowance na 12,000 pesos. Living subsidy, they will get po 5,000 pesos for 6 months na living subsidy for 1 cent. So for 1 year, that's times, actually 12 months, 60,000 pesos ang kanilang marireceive sa isang taon. Ang lodging allowance, so yung living subsidy, pera pa rin mo sa lodging allowance. May marireceive din silang 5,000 pesos per month. So, for 1 year, that's 60,000 pesos din. Malaki-laki sobra. At saka mayroon siyang transportation allowance na 1,000 pesos din per month. So,
So that's about 12,000 pesos. So kahit nakabakasyon ho sila, Mhm. naka-break, mayroon pa rin silang allowance. So a total of 177,000 ang kanilang mga allowance na malilibre sa kanila, pera doon sa libre na tuition fee. Yun. At saka, pwede rin po sila mag-apply sa qualified na mga private school of medicine at parehas din po yung marireceive nila. Basta lang po, makapasa sila sa medicine. So, ang struggle talaga dito is, pumasa muna sila na Ayun. makapasok at Ayun. ma-accept ng isang college of medicine. Aha. At higit sa lahat doon is, pumasa sila sa National Medical Admission Test. Yun. At aha. para ka pumasa sa National Medical Admission Test, hindi mo yun kayang gawin overnight. Mhm. Kailangan ang pag-aaral, ang scholarship na gagawin mo sa sarili nyo, ang diligence na gagawin mo, ang focus nyo sa pag-aaral, magsisimula at least sa senior high school, Mhm. papunta sa kolehiyo. Mhm. Kailangan talaga yung mga bata, babantayan natin, i-inspire natin. Kasi kung ang isang bata, ang isang tao inspired, walang mahirap sa kanila. Gagawin nila kahit ano, matupad lang yung pangarap nila. Yun. Oo. Okay. Dok, babalikan natin yung ibang mga pag-uusap natin ha. Lalo yung mga napakaganda nitong mga projects, mga support na binibigay ng gobyerno, yung scholarship, yung support nyo bago mag-NMAT. And ito yung yung CHED na plano na gawin ng 6 years, parang lalabas siya undergrad. Babalikan natin yan, Dok, makalipas lang ng ilang paalala natin, okay? Nurture your Catholic life. Visit Vita Católica Bookstore for your books and souvenirs, religious items, and liturgical supplies needs. Visit Vita Católica Bookstore. Vita Católica Bookstore with a selection of different inspirational books, Bibles, children's books, novenas, vestments, catechetical books, mass cards, neo books, shirts, rosaries, pins and medals, images of saints, and others. Vita Católica Bookstore is located at the ground floor, El Palacio Building, Albay District, Legazpi City. For inquiries, message them on Facebook. Vita Católica Bookstore, an outlet of the Diocesan Multimedia Services Incorporated, Diocese of Legazpi. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin. Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga, sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Dati ako cook, then diabetic ko. Tapos hindi na ako malabo ng mata ko. Din ako lagi na watery ng mata ko. So dahil pala sa diabetes. Narinig ko yung Iberry, try ko. Ilang bulan, medyo may ano ng mata ko, ikikita niya ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng Iberry. Salamat sa Iberry. Kayo din, may limas mata, try nyo ang Iberry. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Sa panahon ng kalamidad, ugaliing maging handa. Alamin ang dapat gawin. Makinig sa radyo para malaman ang mga detalye ukol sa nalalapit na bagyo. Sagip buhay. Huwag nang payagang pumalaot ang mga mangingisda, lalo na kung malakas na ang hangin. Sagip buhay. Maghanda ng pagkaing madaling lutuin at tubig na tatagal ng 3 araw. Maghanda rin ng debateryang radyo, flashlight, mga damit, kumot at iba pa. Sagip buhay. Kung nasa mababang lugar, ay agad lumikas sa mataas na lugar. Sagip buhay. Patibayin ang inyong mga bahay. Talian, kung kailangan, bawasan ang mga sanga ng puno na maaring maging sanhi ng disgrasya. Sagip buhay. Sa sandaling malaman na ang bagyong darating ay malakas, agad anihin ang anumang tanim, maging ang isda sa palaisdaan. Dalhin din sa ligtas at mataas na lugar ang mga alagang hayop at ugaliing makinig sa programang Sagip Buhay. Antabayan, kada aldawnin Sabado, alas 7:30, sundo alas 9 ng pagkaaga, kasabay ang mga masasarili na eksperto, asin ang sa indong katiwala, Ja Mendoza, asin Susan Balane. Sagip Buhay, ang programang ini hatod sa tuya kan Veritas TV, Radyo Veritas Legazpi, sa pakikipagtabangan kan Provincial Government of Albay, Governor Noel E. Rosal, PDRRMC Chairman. Your destiny at the heart of Legazpi, El Palacio, the first enterprise development product of the Diocese of Legazpi, El Palacio, a unique place to spend and create memories with your families, friends, and loved ones. Homey accommodations with cable TV and Wi-Fi, comfortable rooms with hot and cold shower with function halls, perfect for wedding receptions,
birthday parties, trainings, seminars, conventions, and meetings. El Palacio is conveniently located beside St. Gregory the Great Cathedral Parish, Albay District, Legazpi City. Come and visit us. When you experience El Palacio, you are extending help for the welfare of the clergy of the Diocese of Legazpi. For inquiries, contact 0936-921-1225 or message us through Facebook. El Palacio, your palace experience. Sa tuyang programang pag-edukasyon at pangkabuhayan. Oras niya to, 48 minutos makalampas an alas 10. Babalikan ko si Doc. Na-overwhelm ako, Doc. Ang daming support, ang daming programa, ang daming proyekto na nakaantabay ang College of Medicine, ang gobyerno, ang Bicol University para digdi sa mga gustong maglaog sa medisina. I think dahil ng rason para I think magsayuma sa mga may mga pangarap na maging doktor. Gone are the days na ang doktor para sa mayayaman lang. Ngayon, andyan na yung mga suporta. Just imagine, kanina yung binabanggit yung Doc, yung mapalad yung project is that you will be coaching, teaching, facilitating in mga nasa senior high school. Na bago mag-take ang NMAT, nakaalalay na yung mga nasa BUCM. And then, andyan yung pag na ano na yung CHED CMO na magiging 6 years na. Ibig sabihin, tama pa mistaken, Doc, parang diretso niya, pang senior high, diretso na siya para siya ng undergrad, but this time, 6 years. And now, yung binabanggit mo kanina, na maliban sa libreng tuition sa loob ng Bicol University, pag nakapasok sa BU through NMAT, mga 174,000 ang allowance. Sino pa, Doc, kayang ayaw niyan, hindi ma-encourage yan sa mga offer, sa mga packages na binibigay para doon sa mga estudyante natin na magiging medicine o doktor pagdating ng oras. Tama ba ako, Doc? To summarize yung binabanggit mo kanina. 177,000 pesos. 177,000 pesos. 177,000 pesos sa isang taon ang marireceive Oo, kinitita mo na yan. Pero sa kanilang tuition fee na libre. Yun, 177,000. At saka, hindi ko nasabi, pati internship nila may bayad na sila. Hindi pa sila pumapasa ng board exam, mayroon na silang bayad. At saka pag-take ng board exam, libre din. Mayroon din sila allowance. Okay. So, aalagaan sila hanggang sila ay maging full-fledged na doktor. Ayun. So, napakagandang programa. So, yung mga gusto maging doktor dyan, ako sasabihin ko, ako kasi ang number one recruiter ng would-be doctor. Gusto ko talaga na maranasan nila how it is to feel like changing lives or preventing death and prolonging the lives of people and being able to make a difference in the lives of those in the community. Yung mga tao na pwede mo ring matulungan. Kasi kung hindi ka tapos wala kang profesyon, paano ka makakatulong sa iba? Yes. Diba? Paano ka makakat ang cycle ng poverty ng iyong pamilya? Kung ikaw mismo hindi rin nakatapos, so isa ka rin sa burden. So kailangan yung mga magulang, hindi mo tayo mag-stop na mangarap. Libre mangarap, pero kailangan pagtatrabahuhan natin. Bigyan natin susuportahan talaga natin ang mga anak natin. Huwag nating pabayaan na dahil mahirap lang tayo, hanggang doon na lang tayo. Hindi. Kailangan mangarap tayo kasi naprove ko yan sa sarili ko. Na sobrang hirap, may mga pagkataon noon, wala kaming makain. Nung nag-aaral ako sa BUED, when pagdating ng Wednesday, kasi galing kami sa Kamsur, pagdating ng Wednesday, wala na kaming makain mga kapatid. Ang kapatid ko na yan, si Dr. June. Si June. Naging awarding nyo. Oo, self-supporting din yan. Aral yan sa UP. Talagang nag-aano rin siya. Sobrang hirap. May mga oras na wala kaming pagkain. So, naranasan ko kung paano maging dirt poor na tinatawag. Kaya, pero naging doktor ako. Kaya, yung mga taga-amin sa Nabua, nalalaman nyo, nakita nila kung paano kami nabuhay sa isang parong-parong lang. Na kahit isang tuka kami, na yung nanay ko, minsan kailangan pumunta sa palengke at mag-ikot-ikot doon para lang maawa yung mga tindera na pautangin siya ng ulam namin. Kasi alas 5 na wala pa kaming pagkain. Pero nung naging doktor ako, naging professional kami lahat.
tatlo kami sa magkakapatid naging Aha. doktor. Mhm. Yung panganay naming kapatid, yung dalawang anak niya, naging doktor na din. Oh. Nakapag-asawa na rin ng doktor. Mhm. Tapos yung kapatid ko na si Dr. Wins, yan naman ang City Health Officer ng Ligao. Mhm. Yung asawa niya, sabi ko mag-doktor ka, 36 years old, may 4 na anak. Doktor na din ngayon. Oh, So, talagang nasa sika, nandun Na- naman siya sa tabako. Oho. Tapos yung isang kapatid ko naman, sabi ko, may scholarship sa medicine. Mhm. Ayaw pumayag ng anak niya, Aha. pinilit talaga niya. Noong first 2 years, sabi niya, ayaw ko na mag-give up na ako. Pero buti nag-hold on. Ayun, oho. Ngayon, OB na, nagtitrain na Oh. siya sa OB dun sa PRTPH. Oo. Oo. Pero kung tuwa yung kapatid ko. So, kami ako, ang anak ko po, 2 sa 4 kong anak, doktor na din. Yes, oho. Nasa baybayan ko yun, oh. Nasa Amerika, no? Nasa abroad. Mhm. Nasa Amerika yung isa. Pero, ibig sabihin, parang virus din ho yan. Oho, tama. Nakakahawa. Tama, oho. So, pagka nakita nila na pwede pala maging doktor, hindi imposible. Oho. So, kakayanin. Kasi ang iba, sinasabi nila, minsan may mga kamag-anak tayo, minamaliit tayo, di ba? Bakit ka magdodoktor? Mahirap lang naman kayo. Mhm, Huwag niyo mhm. papansinin yun. Kasi ako, sinabihan ng nanay ko noon, nung bata kami na, pag umuutang ang nanay ko, sasabihin na lang, patigilin na kasi lahat yan na Mhm. mag-aral. Wala ka sa aming tumigil. Tuloy-tuloy pa rin kami. Lahat Oo. kami nakatapos. Basta determinado, Dok, ano? Basta may pangarap, saka andyan yung focus, talagang mangyayari yung pangarap mo, no? Oo. Kaya, alam mo Ed, Mhm. ako naiiyak ako lagi. Kasi yung parang, kasi utang na loob ko yan sa BU. Oho. Kasi kung hindi ako nag-graduate sa BU na may honors, Oh. hindi ako magiging doktor. Kasi nung nag-attend ng investiture right ni Judge Aquilino Opo, oho. bilang second president, lahat ng presidente nandun, it was a very crucial moment for me kasi Dr. Damasceno Ago, the president of the Bicol Community College of Medicine, offered me a scholarship in medicine. Siya yung nagsabi sa akin na pwede pala akong maging doktor. I really wanted to be a teacher. I'm a born teacher. So parang dinivert nila yung aking passion na magturo. Kasi bago ako graduate ng BS Biology, I finished my BS Biology in 3.5 years. Aha. So nung last semester ko po, kinuha na ako nun ni Father Kaluwag Oho. ng Bitay. Nagturo po ako doon Ah, ng chemistry. okay. Pero wala talaga akong pangarap maging doktor. Hindi ko alam na pwede pala akong maging doktor. Aha. At that time, sa panahon namin, kailangan mo mag-donate daw ng kotse para Aha. matanggap ng Oo. College of Medicine. Aha. Ang hirap-hirap noon. Aha. Hindi gaya ngayon, ang dami-dami ng med schools. Yeah. So, pero dahil lang po doon sa pagbibigay sa akin ng idea na pwede pala akong maging doktor, nag-doktor ako. Mhm. Mabait ang Diyos kasi kung mangarap ka, gawin mo yung if you admission dito po sa College of Medicine, magsisimula kami ng January. So, abangan niyo po yan. At kami rin po ay pupunta sa mga lugar na napili namin or yung mga gustong makipag-partner sa amin. Bukas po kami para makipag-partner doon sa interested. Okay. Actually, magsastart na kami sa Sabado. Aha. May pupuntahan na po kami communities. Ayun. At nag-aano na rin po kami na maglalabas po kami ng mga sulat doon sa mga napili namin mga eskwelahan. Dito po sa Albay, Sorsogon, Kamsur, yung Kamnorte, sumulat na po sa amin yon. Opo. At hinihintay lang namin na ma-formalize po ito. At sana, dream ko din Masbate at Catandaanes kasi mas malayo po doon. Opo. Oo. Sige. So, thank you so much. Thank you so much, Doc. Oo, thank you sa SIU Ed. Alam Opo. ko na ikaw ay very busy. Okay lang po. Ikaw yung isang tao na namuno ng alumni Aha. organization ng Bicol University. Opo. You have done so much for the Bicol University and the community. Idolo kita. Thank you. Maraming Doc. Okay. Maraming salamat, Doc. Maraming salamat. Okay, maraming salamat. Yan po mga tugang si Dr. Ophel M. Samarsi. Siya po ang aming Dean sa Bicol University College of Medicine na nagtapos sa tunikadakol na informasyon ka Subago.
So sa pangaran po kan sa mga kasarabay di sa Radyo Veritas, sa pangaran kan sa moyang presidente si Dr. Arnulfo M. Mascareñas, sa moyang Vice President for Research Extension Management si Dr. Louie Amano, si Professor Rowena Soilo kan EMD, and sa dakol pang iba, dahil ko na po pangiton si iba, di ka po nito sa oras. Hindi po si Edgar Barameda, salamat kan sa inyong pagkantabay sa masunod na Webes sa programang Pag-edukasyon at Pangkabuhayan. Hatod sa tuya kan Bicol University. Thank you, good morning. Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Webes. Digdi na sa Radyo Veritas Legazpi.